Amazing day mga ka-JMC, and so welcome back to my channel. So meron na naman tayong bagong order. Ayan, so delivery ito. Order ni ma'am galing pa ng Riyadh. No, so order po regalo sa dalawang anak niya. Okay, so dito panlalaki yan. So meron daw siyang anak na 5'9". 5'9 yung tangkad, so 29er. Tapos meron din 5'6". Ito 26 na lang daw. Pero ito hydraulics brake na po ito. Itong Promax Rhino Sports. Okay, so umpisa na natin quick bike specs kung bakit nga ba ito yung in-order ni ma'am dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so nagsiship nationwide din po kami kahit saan sulok ng Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, as long as may TikTok po kayo. Ayan, so search nyo lang po yung TikTok shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Nagsiship nationwide kami kahit saan sulok ng Pilipinas via cash on delivery. Ayan, so pagdating ng item, tsaka mo bayaran para ma-check mo kung legit, no? Ito na po yung order. Umpisa na natin na bike check, pero bago ang lahat, please like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check, para mas updated kayo sa mga bagong parating dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Okay, thank you and God bless. Okay, amazing day mga ka-JMC. So meron tayong order. Ito delivery po ito papunta ng Palestina, Pili, Kamsor. Ito dalawang bikes na order ni ma'am galing pang Riyadh. Ayan, so regalo para dun sa dalawang anak niya. Ito Rhino natin, Rhino Sports sa 26ER. Naka 3x8 speed. Sunrun yung shifter, hydraulics brake na si Myers. Rhino alloy na po yung mismong frame. 3x, silver bearing yung kanyang bottom bracket. And sprocket niya ay thread type na 8 speed. Sunrun ang kanyang RD. Gulong niya ay sa gum wall. Tapos alloy rim na rin po yan. Ayan. So quick release harap tsaka likurang gulong with suspension fork. Ito po ang Rhino natin 26ER, 6,800 pesos. So meron din pong order na isa. Itong Promax PM18. Pero ito muna yung Rhino natin. Ayan po. Nag-iisa lang po yan dito sa JMC Bikes Bicol. Hydraulics brake na 26. Tapos quick release, harap likod, alloy, gum wall, formang mountain bike na napakaangas. Then sumunod naman na order. Itong Promax PM18 29er. And ito naman po ay naka 1x9 speed L2A5 mechanical disc brake, blackout fork, quick release yung kanyang unang gulong. Ganun din dito sa likod. Ayan, so naka 9 speed na sprocket, silver bearing yung kanyang bottom bracket na 1x crank, L2A5 yung kanyang RD, reflectorized na rin po yung kanyang rim, alloy na po yan, gum wall yung kanyang gulong na compass. 29er po ito. Quick release seat post, alloy na po ito. Yan po yung Promax PM18 natin, alloy frame, two-tone color. Ayan po, 29er. Ayan po, price niyan is 7,699 with freebies. Ayan po yung ipapadeliver nila ma'am. Galing pang order from Riyadh, deliver para dun sa mga dalawang anak niya. Okay, so yan po, papunta po ito ng Palestina, Pili, Marine Resort. Itong dalawang bikes natin na Promax PM1829 and Rhino Sports 26ER. Okay, amazing day ma'am Celine. Yan to yun po yung order nyo. Dalawang mountain bike para sa dalawang anak nyo, no? Ito po ay Rhino 26ER, naka 3x8 speed, hydraulics brake, quick release, harap likod na gulong. Tapos ito naman Promax PM18 29er, naka 1x9 speed, mechanical disc brake, lockout for quick release, harap likod na gulong. Okay, so mamaya po mag-update ako pag dumating na po yung rider. So sa mga gusto rin mag-order, ayan, pwede po kayo magpa-COD sa amin. Dito lang po, malapit lang po sa Ocampo. Kung po kayo malayo, pwede po kayo mag-order sa TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Ship nationwide po kami kahit saan sulok ng Pilipinas. Okay, sa mga gusto rin mag-avail,
Ayan po yung mga bikes na dito na available. Available pa. And sa mga mountain bike, size 26, 27, and 29er, fixed gear, road bike. Ayan, so napakarami po kayong pagpipilian dito. Available din po yan lahat sa TikTok shop natin, JMC Bike Shop Bicol. Kasama na rin po itong mga pambata, kids bike natin. Mountain bike size 20, 26, 27, and 29 dito sa JMC Bike Shop Bicol. Okay, amazing day mga ka-JMC. Ayan si Ma'am Celine, ang galing pang Bahrain, no? Nag-order ulit sa atin. So isang araw nag-order siya ng dalawang bikes. Yung Rhino Sports 26, tapos ito pong Promax PM 18 29er. So may padagdag pala siya. Ito si Gent G60 natin, size 26 MTB. Bali ito po ay naka-alloy frame na size 26. Naka-combo shifter ng 3x8 speed. Alloy na po ito, alloy na po yung stem, alloy na rin po yung rim, may suspension fork, naka-disc brake, harap likod na gulong, silverin yung kanyang bottom bracket, 3x crank, 8 speed na sprocket. Ayan po. Ito po ay 5,200 pesos lang na avail ni ma'am. Delivery na naman ito sa Palestina, Pili, Camarines Sur. Bali ito na po ma'am yung order mo, Ma'am Celine, pandagdag na order doon sa dalawang mountain bike. Bali tatlong mountain bike na. Yan, balak ata may rides yung mga anak ni ma'am. Okay, so yan po ang Gent G60 natin, size 26. Ready to pick up na po dito sa shop. And sa mga gusto mag-avail, available din po ako sa cash on delivery via TikTok shop. Ayan, so search nyo lang po yung shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Nagsiship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas via JNT. JNT po yung courier ko.